Okay, so week 4, lesson 4 po natin is about properties of operations. So, after going through this lesson, expected po na tayo ay makapag-illustrate ng different properties of operation and the set of so integers pa rin po ang ating pinag-aaralan. Ano? Pag sinabi uli natin integers, ito po ay mga positive and negative whole numbers. Ano? Yan. So, example, negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3, and so on. Ano? Tapos dito po ay dire-diretso rin. Those are integers, positive and negative whole numbers. Sabi po dito, recall the rules in adding, subtracting, and multiplying or dividing of integers. So, sa pag-add po, napag-aralan na po natin last video po natin. Kung hindi pa po niya napanood, pwede po muna ninyong panoorin. Yun po yung about adding and subtracting integers. Ano? In multiplying and dividing naman po, dalawa lang naman po ang rule dyan. When you multiply two positive, so in multiplication, multiplying integers, so if you multiply two positive, so positive times another positive, the product is positive. And the same with if you multiply two negative numbers, the result is positive. But if you multiply different signs, or the answer is negative. So the same with positive times negative, the result is a negative number. The same po naman sa pagdi-divide. Ano? If you divide two positive, the result is positive. If you divide two negative, the answer is positive. And if you divide different signs, the answer is always a negative number. So yan po ang sa division and multiplication. Ano? So magbigay po tayo ng halimbawa. So let's say multiply 3 times negative 2 is negative 6. Dahil magkaiba po sila ng sign, kaya negative. Ano? Pagka magkatulad po sila ng sign, let's say negative 3 times negative 2, the answer is positive 6. Ganun din po, pag binaligtad po natin yan, let's say for example, negative 2 times 3, this will give us the same. Parehas lang po itong dalawa. Tandaan po natin na basta magkatulad ang sign, positive. Pagka magkaiba po ang sign is negative. Ano po? Ganun din po sa division. So, sa divide naman po, let's say we have negative 6 divided by 2. The answer is negative 3. Let's say we have negative 6 divided by negative 2. The answer is positive 3. Ano? The same with pagka biniliktad naman po natin yan, let's say positive 6 divided by negative 2. The answer is the same with negative 3. Okay, so basta po magkaiba, negative, positive, negative. Negative, negative, positive, positive, negative, negative. Okay, so balik na po tayo ulit doon sa ating module. So, gawin po muna natin itong learning task number 1. So, sabi po dito sa learning task natin, okay, so hasagutan po natin, complete table below by filling in the sum of product or the sum or product. Okay, so pag addition, di pa-plus po natin ito. So, example, 5 plus 3 is 8. And then 3 plus 5 is also 8. No? Halimbawa naman dito sa divide, multiply, I mean to say. So, 1 times 10 is 10. And then 1 times 8 is, ayan, 8. So, kaya na po sumagot doon sa iba. No? Okay, so kung tapos na po ninyong sagutan, ay diretso na po tayo dito sa properties of addition and multiplication.
So, in adding or multiplying integers, you have to consider the different properties of integers. So, meron po tayo tinatawag na properties of integers. When it comes to operation, so, pag tayo po ay nag-add, nag-subtract, nag-multiply at nag-divide, meron po siyang characteristics na dapat po tayong mga tandaan. Number 1, meron po tayong tinatawag na addition and multiplication properties. Ito po ay para lang sa addition at multiplication. Hindi po ito applicable sa ibang operation. Ano po bang property na meron ng addition at multiplication lang? Ito po yung una. Closure and property of addition. Tapos meron din pong closure property of multiplication. Ano po bang ibig sabihin ng closure? Ayan. Sabi po dito, for any integers a and b. So, kahit ano daw pong dalawang klaseng integer, halimbawa yung a at b. Ito pong a represents any kind of any integer. Ito din pong b, ganun din. At pag inad po natin yung dalawa, a plus b is an integer. So, pag inad daw po natin yung dalawang integer, ang sagot ay integer pa rin. Sabihin, doon lang po sila sa loob ng pagiging integer. Hindi po sila lumalabas doon. So, sabi po dito, this is closed for addition since the addends are integers. The sum is also an integer. Okay. So, pag nag-add po tayo ng dalawang integer, ang sagot po niya na ay integer pa rin. Hindi po pwedeng maging rational number or maging fraction. Halimbawa po niyan, ang integer po 7 plus another integer which is 12, ang sagot po ay integer pa rin, which is 19. The same, pagka gumamit po tayo ng negative integer, so meron tayong negative 15 plus 12, so ang sagot po ay negative 3, which is also an integer. So lahat po sila integer. Ganoon din po sa multiplication property. Meron po silang tinatawag na closure property of multiplication. So 9 times 5 is 45. Ang 9 po ay integer. Ang 5 ay integer. Ang 45 po ay integer din. So the same dito sa negative 3 times 8 equals negative 24. Lahat po yan integer. Okay, so yan po ang ibig sabihin ng unang property. The closure property and for addition and multiplication. Okay, madali lang pong tandaan. Second, sa addition po sa multiplication, meron po tayong tinatawag na commutative property of addition and multiplication. Again, this is only good for addition and multiplication. Hindi po ito pwede sa subtract at saka sa divide. Ano po ba yung commutative? Di ba pag narinig po natin yung commute, sabihin it's about travel. Diba? Sumasakay ka, nagko-commute ka, lumilipat ka sa ibang lugar. So, sabi po dito, for any integers, a and b, o kahit ano daw pong dalawang klaseng integer, na kapag inad nyo po yun, a plus b is the same po, pag plinas mo po yung b plus a. Pwede nyo pong pagbaliktarin yung kanilang position. Ang sagot ay hindi po mababago. The order of addends will not affect the sum. So, yung pong 6 plus negative 2 ay parehas lang din po ng negative 2 plus 6. Ang sagot po nito ay 4. Ang sagot po nito ay 4 din. So, they are equal. Okay, example number 2. Negative 8 plus negative 3 ay katulad din po ng negative 3 plus negative 8. Pag binaliktad nyo po yung dalawa, binaliktad-baliktad mo yung dalawa yan, ang posisyon ng dalawang yan, ay negative 11 pa rin po ang sagot. They can commute, their position. Pwede po silang magpalitan. Ganoon din po sa multiplication. 7 times negative 5 is the same as negative 5 times 7. So, the product is 35. 10 times 6 is the same as 6 times 10. Ang product po niyan ay 60. Magko-commute lang po tayo
gamit ang addition at saka multiplication. Ano ho? Hindi po ito pwede sa ibang operation. Okay? Isa pa po, meron pa rin po tayong tinatawag na associative property. Okay, so ito pong associative property of addition and multiplication. Ano? So, meron po ulit tayong dalawa. Lagi pong magka-partner yung addition saka multiplication. Ang kanila pong property ay halos parehas. Ano naman po ang ibig sabihin ng associative? Pag sinabi pong association, ito po ay may kinalaman sa groupings. Ano ho? May kinalaman sa kinasasalihan, kinabibilangan mong grupo or asosasyon. So, sabi po dito, for any integers, A, B, C, okay? So, tatlo naman po dito. Pero pwede po natin itong i-apply more than 3. Ano ho? Ayan. For any integers A plus B, A, B, and C, ito po yung quantity A plus B plus C is equals to A plus quantity B plus C. Different groupings of addends will not affect the sum. So, kahit po i-group mo po itong unang dalawang addends, tapos doon naman po sa kabila i-group mo yung dalawang huli, ang kanila pong sagot ay hindi po mababago. Ayan po yung halimbawa. Quantity 3 plus 7 plus 4 is equals to 3 plus quantity 7 plus 4. Okay, kung susundin po natin dito yung PEMDAS rule, dapat po muna natin sagutan yung nasa loob po ng parenthesis, di po ba? So, 3 plus 7, ito po ay 10. Bring down 4. Dito naman po ay bring down 3. And then, 7. Sorry, it's negative 4. Ano, malabo lang. Ito po ay negative 4. Tapos, 3, bring down 3 po dito. Tapos, 7 plus negative 4 is 3. And then, ito na po yung ano natin, partial sum natin. So, 7 plus negative 4 is 6. And then, 3 plus 3 is 6. Kung napansin po ninyo, sa left side, dito po sa left, ang nakagroup ay yung first two addends. Ano ho? Sa right naman po, ang nakagroup ay yung second and third. Pero, ang final sum nila ay iisa lang. Okay, so meron po kasi silang tinatawag na associative property of addition. So, kahit po ang i-add nyo muna dyan itong dalawa, pagsamahan nyo po itong dalawa, ganun pa rin po ang makukuha nyo sagot. Okay? Kasi ang mangyayari po dyan, pag pinagsama po natin yung dalawa, 3 plus negative 4 ay magiging siyang negative 1. So, negative 1 plus 7 is 6 pa rin po. Ano po? Kaya, kahit alin po dyan ang inyong i-associate sa bawat isa, you will get the same sum. The same dito po sa letter B. Negative 2 plus 8. So, ito po ang girnup nila. Sagot po dyan ay 6. Bring down 5. And then, dito naman po, bring down 2 sa kaliwa, sa kanan. Tapos, 8 plus 5 is 13. So, partial sum natin, 6 plus 5 is 11. And then, negative 2 plus 13 is also 11. Kung nalilito po kayo sa operation ng integers, sa pag-sum or pag-subtract, pero po tayong lesson yan, pong lesson 3 po natin. Okay. Associative property of multiplication naman po tayo. Ganun din po sa addition. For any integers A, B, C, we can multiply or group the first two. At the right side, pwede natin i-group yung second and third. Pero ang kanila pong product ay iisa pa rin. Halimbawa, 4 times 5 times 7 is equals to, okay, kulang po ito ng ano. Ito po ay dapat dito. Yan, hindi po yung dapat doon. Okay? So, 4 times 5, ito po yung group nila. Ang sagot ay 20. And then, bring down 7. Dito naman sa kanan, bring down 4. 5 times 7 is 35. And if you multiply 20 times 7, you will get 140. And if you multiply 4 times 35, you will also get
140. Number 2, ito po ang unang grupo. So, grinupo po ito. So, wala lang pong bracket. Dapat may bracket ito. Yan. Negative 2 times 6 is negative 12. Bring down negative 4. Then bring down negative 2. Then 6 times negative 4 is negative 24. So, when you multiply negative 12 times negative 4, you will get positive 48. And when you multiply negative 2 times negative 24, makukuha niyo po ay 48 pa rin. Tandaan po natin yung rules sa pag-multiply. Pagka po magkatulad ang sign, ang sagot po ay positive. Pag magkaiba ang sign, ang sagot po ay negative. Ano? Okay, so that's all about associative property of addition. So, nakailan na po ba tayo? Tatlo, ano ho? Ito po yung una, closure. Una po ay closure, sunod po ay associative, commutative, and then associative property. And meron pa pong pang-apat. Okay. Ang pang-apat po ay identity property of addition and of multiplication. Sabi po dito, for any integer a plus 0 is a. So, kahit ano daw pong klaseng integer, kapag inadan mo po siya ng 0, ang sagot ay the same number. Okay? So, the sum of any number and 0 will always be equal to the number itself. Kung ano, pag inadan daw po natin ng 0, kahit anong number, ang sagot ay yung number pa rin. Kaya ang tawag po sa 0 ay identity element of addition. Ano po? Identity element of addition po ang 0. So, kahit ano pong number, pag inadan mo ng 0, you will get the same number. So, 15 plus 0 is 15. 0 plus negative 8 is negative 8. In multiplication, ano naman po kaya ang kanyang identity element of multiplication? So, sabi po dito, for any integer a, kahit ano pong klaseng integer, pag minultiplyan mo po ng 1, ang sagot ay yung number pa rin. So, the product of any number and 1 will always be equal to the number itself. So, the identity element of multiplication is 1. So, kung sa addition po ay 0, sa multiplication po, ang identity element ay 1. Dito po ay 0. Okay? So, kahit ano pong number, pag minultiplyan mo ng 1, the answer is still the same number. So, 32 times 1 is 32. 1 times negative 15 is negative 15 pa rin. Okay? Tandaan po natin yan. The next is additive inverse. Additive inverse. Ano po? Ito naman po yung kabaliktaran. Meron po tayong additive inverse in addition at meron din po tayong multiplicative inverse naman sa multiplication naman. Kaya multiplicative. For any integer a plus negative a is 0 or positive a plus negative a is equal to 0. The opposite of the given integer is called its additive inverse. Yung opposite po niyang number, halimbawa, 1. Ang kanya pong additive inverse ay negative 1. Pag inad mo po yung dalawa, ang sagot po niyan ay 0. Another example, bawa, negative 6. Ano po ang kanyang additive inverse? Ang additive inverse po ng negative 6 ay positive 6. And if you add that, you will get 0. Yan po ang ibig sabihin ng additive inverse property. Okay? Kung may additive inverse, meron naman po tayong multiplicative inverse. The reciprocal of a given integer is called the multiplicative inverse. The product of the number and its multiplicative inverse is 1. Kung dito po sa additive inverse, ang sagot po ay 0. Sa multiplicative inverse, ang sagot naman po ay 1. Kapag minultiply mo siya ng kanyang reciprocal or its multiplicative inverse. Halimbawa, 3. Multiply by what number para po siya maging 1? Ano po ba ang i-multiply mo sa 3 para maging siyang 1? Yung kanya pong tinatawag na reciprocal. Ang 3 po, ang reciprocal niya ay 1 over 3. So, pag minultiply niyo po yung dalawa, ang sagot po niyan ay 1. So, you will multiply 3 times 1, no?
Purahin muna natin at para makita nyo kung paano ginawa. Okay. So, 3 times 1 is 3 over, ito na pong 3 ay meron din po siyang denominator na 1. Ano ho? So, 1 times 3 is 3. And 3 divided by 3 is equal to 1. Kaya po yan naging ganon. Ano ho? Kaya po siya naging 1. Ganun din po sa negative 5. So, negative 5 multiply by its multiplicative inverse. Ang kanya pong multiplicative inverse ay negative 1/5. So, pag multiply niyo po yan, so negative 5 times 1, ang sagot po ay, ito po ang sagot, 5. Negative. Okay, dito naman po. So, over 1. So, 1 times negative 5. Ano po ba ang product? 1 times negative 5 is negative 5. Kaya po ang sagot dito, negative 5 divided by negative 5 is equals to 1. Kaya po siya naging 1. Okay? Okay, dito po tayo sa baba. Okay, meron po tayong property na tinatawag na zero property of multiplication. Ito po ay para lang po sa multiplication. Wala na po nito ang addition. Okay? Sabi po dito, for any integers a times 0 is 0. Any number multiplied by 0 is equal to 0. Kahit ano daw pong number, pag minultiply mo sa 0, ang sagot po ay 0. Ang tawag po sa property na yon ay zero property. Next is distributive property of multiplication over addition. Okay. For any integers a, b, c, a times quantity b plus c is equals to a times b plus a plus c. So, adding first before multiplying or distributing the factor to each addends will give the same result. Yan po tinatawag natin distributive property. Okay, so halimbawa, distributive property tayo. Okay, let's say we have a times b plus c. That is equals to a times b plus a times c. Ano? Yan po ang ibig sabihin ng distributive property. So, example, we have 6 times 2 plus 1. Ano po ngayon ang magiging sagot? Yung pong 6 ay yung A, yung pong 2 ay yung B, at yung pong 1 ay C. So, sundan lang po natin yung formula. Ano? So, since A times B ito, so lalagyan po natin 6 times 2 dito sa kabila. So, 6 times 2 plus A times C. A times C. So, 6 times 1. So, 6 times 2 is 12 plus 6 times 1 is 6. So, ang sagot po niyong final answer is 18. So, kaya po siya tinawag na distribute kasi yung pong A, dinistribute lang natin dun sa loob. Kaya A times B, ayan po yun. Tapos, A times C, ayan naman po. Okay? So, ang sagot po dyan ay 18. Halimbawa, isa pang example. This is first example. Second example, say we have negative 2 times negative 1 plus 2. O, sagot po dyan. So, distribute nyo lang po ito. So, negative 2 times negative 1 is positive 2. Po ba? Plus, negative 2 times 2, ang sagot po ay negative 4. Ayan, mag-a-add na po kayo ng integers, yung po magkaiba po ang sign. Di ba? Pag magkaiba ang sign, mina-minus po natin. So, ang sagot po dyan ay 4 minus 2 is 2. Ano po ang sign ng big number? Negative. Kaya ang sagot po dito ay negative.
So, pag sinagutan po natin ito using the PEMDAS operation, ito po muna nasa loob ang sagutan natin. So, negative 1 plus 2, ang sagot po dyan ay, ito po sagot, 1, positive 1, di po ba? And then, bring down negative 2. And then, pag minultiply po natin ito, negative 2 times 1 is negative 2. So, the same din po ang result. Pero mas madali po dito sa distributive property. Okay, so yan po ang ibig sabihin ng distributive property of multiplication over addition. Kasi addition po yung nasa loob. Kaya po over addition. Okay, tingnan niyo po itong halimbawa. Dito sa distributive property. So, 6 times 4, ito po yun. And then, 6 times 8, na ito po. 6 times 4, 6 times 8. So, 6 times 4 is 24, 6 times 8 is 48. So, 24 plus 48, ang sagot po ay 72. Kapag naman po ginamitan natin ng PEMDAS, 4 plus 8 is 12, then 6 times 12 is 72. Parehas po ng sagot. Kapag naman po may negative, so negative 5 times negative 3, ito po yun. Next is negative 5 times 10. So, nawala po yung 10 dito. Dapat may 10 pa dyan. Yan. So, negative 5 times negative 3 is positive 15. No? Tingnan nyo po ha. Negative times negative is positive. Yan. Kaya po siya naging positive. And then, negative 5 times 10 is negative 15. Negative, positive, kaya po siya negative. So, add na po natin itong dalawa. 15 plus negative 50. Sagot po ay negative 35. Okay, so negative 3 plus 10. Yan, sagutan po muna natin nasa loob ng groupings. Ang sagot po ay 7. So, bring down 5. So, negative 5 times 7 is negative 35. So, you will have the same result. Okay, so dito na po tayo sa learning task natin. So, complete the following to make true statement. Then, determine the property applied. So, kukumpletuhin po ninyo itong mga blanks, tapos isusulat po ninyo kung anong property ang ginamit. Halimbawa, yung number 1. 18 plus blank is equals to 6 plus 18. So, ano po kaya ang kulang dito? Okay. Gawin po natin itong bonus. Lagyan natin 6. So, 18 plus 6 is equals to 6 plus 18. Anong property po ba yun? Na pwedeng magbaliktad yung dalawang addends. Ano po? Malipat doon sa kanilang mga position. Sagot po ay commutative. Di po ba? Nasaan po ba yan? Ito po yan. Ayan, ito po. Commutative property. Ano? Okay. So, that is commutative property. Alin pa po ba? Ito. 15 times blank is 0. Ano pong i-multiply natin sa 15 para maging 0? Okay, ang sagot po ay 0. Ano pong tawag doon sa property na yon? Balikan po natin yung ating napag-aralan kanina. Ayan po. 0, property of multiplication. So, meron na po kayong tamang dalawa. Ano? Ito po ay 0 property of multiplication. Learning task number 3. Okay. For 1, I go to the store and buy instant noodles for 7.75 pesos. Sulat po ninyo muna ang mga given. Okay, meron kayong bumili kayo ng instant noodles na halagang 7.75 pesos. Isang latang sardinas sa halagang 16 pesos at dalawang sachet ng coffee for 12.25 pesos. So, how much money do I need to pay? So, magkano raw ang babayaran mo sa lahat ng binili mo? Okay. Okay, number 2. Mrs. Mijares needs to buy 2 set of 8 notebooks. Ayan, dalawang set ng 8 notebooks. And 5 pens for her son and daughter.
5 ballpens para sa kanyang mga anak na babae at lalaki. And how many items of school supplies does she needs to buy?